Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayyuhal ikhwah al-mustami'un al-kiram fi hadhihi al-lailatil mubarakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami, naguskan mo mga aryami ku Islam na pisumpatan tanukman. So anda nga miya pamanutula mirkano mi pantag ko kaya pagintaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso mga sahabatian piyang abubantugan siran miyaganad pagampaganaya miyaganad ku madrasa unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya bapansiran mo Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya pakalaulad wagama Islam sa subangan sa depan lilog raya na kapapantagan na miya panututano ko miya nga una. So Bilal radiyallahu anhu sa sitano to miya taman sang putua tiya pakamaradikan kasabab sa kakagiya tiya masa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu na inwitiyang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipuunro na miya balwi so Bilal maradika ko kawyag-yagyan nagutan tuwa pamanatya bubayaan nung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na din na parpe yang kutuwa ayaman niyan na dinyan di ayaman niyan na kapaganad sa ilmu o mga dewan nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam miya alwitan po nang kutuwa pamanatya pakaukitian sa pamanakarumasayan sa kaya sek sa uno amu yan ayam anan yan na datu yan so Umayyah bin Khalaf ayaw nakiuripan na gusto ulwan ng mga munafik gusto mga kafir so Abu Jahal laknatullahi alay sa kutaw pamanay ni Kidiran noon sa isa pamanay ni Damakka anda ba ini papatong niran sumbala aliman yan nagusumbala inian napakaiga niran sang kutuwa bayanak sa isaw pamana Makkah ang mga nagkadig swalungan na pagdagan niran na miya lang ator so tiyan yan uli nagyed nararbiyan na napapakilay niran ranon ang kutuwa pamanay sa kandi aig apong bubus niran kung balibtaon na papakisang kupiranon na pamana kakasuin yan sa ikwayaman niyan na agaman niyan na anda nga kapanakuto kasimba sa barahala na ayaw ipsang bagyan na akad. Kaya mo to na tanan-tanog na miya alwi taman sa paman na miya pamasas kaniya ng Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu na miya balwis kaniya ng pama na maradika ko kawyag-yagyan na miya daang kuto paman na kawurip niyan sa anda ba ini kaya pamasa uno Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na pimaradikap man kaya kamaradikap man Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sa kanaba kaya pamasa niya nun nabaskan niya manipangurip nun aya kaya pamasa niya nun nakagiw pamanaan bibugay ko Bilal so taruto pa pamana kamaradika yan diyang puta freedom yan mabalwis kaniya na titwa manusia adan ayamanan yan nasangan yan sa ikwayamanan yan na kawyag-wyag sa ginan imyang gulaw-law Bilal radiyallahu anhu sa taman din sa miyang talimuma so ayamanan yan na kaya tugalin unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang Madina na diyang kuto pama na kaya pasadiran balay sa masjid agyang kuto pama na pagampaganay masjid mabangun aming gulalan sa subuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kaya pasadian
na ay na paganay ang makambakason apo pagbang na so Bilal radiyallahu anhu. Sabab sa isa tutulang ko Bilal natanto mapieswara kagyuto yung paman na kapkabubay iron Umayya ibn Khalaf. Adi niyan di pa kapagididaan so Bilal na pakitimo yan sa tao. Ay mga na pakitimo yan sa mga customer. Sang ko tao paman nakapagididaan yan. Kaya mo to na so ay pisuan mo Bilal radiyallahu anhu na may kaw paman na miyagbang amya taling mas wakto na anday kapaka taling man yan sang putua hayya ala salah hayya ala falah na kumadin si kupantag o paitaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makakadnon sa mabalsiyan ito na puna niyang manswaya mananiyan na ikama. Sa mga mga uripin wallahu ta'ala na so Bilal lagi na niyo pamana kaya uli na kini iniilan unang kuta awal muaddin fil Islam. Pagampaganay ang pamana magbang uli na magbang sa Islam pagampaganay ang pagagbang Rasulullah alaihi salatu wassalam na agiyang kananaw pamana kapagbang na sa kumaanaw kaya tiroon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so pagagbang kung mga masjid na siran dalagi diyan na ayamanan yan na mga pupuro lig si isa alaman na mauri si surga wallah subhanahu wa ta'ala. Kanabuto ayamanan yan nagyutod ni maanan yan ng utama puro ilig ayamanan yan na mauna siran sa bantugan na mauna siran sa menang sa agama sa wallah subhanahu wa ta'ala sabab sang kuto pamanagi manang kaya kapagbang na kaluwi yung mga ulama tanusat umanuman din na maalwiran na giyan na kapagbang na dakwa kapanulo na isa agama kapanulo sa ayamanan niya na simba sa wallah subhanahu wa ta'ala ipapanulong ka ipapananawag ka sukalang wallah subhanahu wa ta'ala na ipapananawag ka man sa ayamanan niyan na saksi sa daatuhan na simbaan na ruwat sa ikwallah nagumata-mata na sa Muhammad na sumu wallah na ipatawag ka man kung mga tawa sungkan ko sambayan hayya ala salah sungkan ko sambayan sungkan ko kapakadeeg na ayamanan niya na supagbang na isa din ayamanan niya na pad ko mga papasang kapanulong ko agama ipendulun yan kumadaklataw swagama wallah so simba wallah subhanahu wa ta'ala sa mga tumanguripin wallah na isa miya panutul sa mga tarikh na so dato sa inda habasa aso ayamanan yan na so nadyasi sa kanya ni king udi na dato sa inda habasa na so kaya pag-Islam yan isa niya pa man na tutulan na magkaadway tanong sa ko pa man na pada mga tutulan tanong na piyakawitan yan sa Rasulullah alaihi salatu wassalam sa talutima na ayamanan yan na bangkaw ang mga bubaba itadaran amiyak ang gulalan sa ko Habiba ayamanan yan na piyangarumong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makapapantagan na sisi isa ayamanan yan na andabay ni habasa sa Habiba na aya din ayamanan yan na mitad si ikuan mahar na sulin so nadyasi na sa gintasan na paman na mapunututan na so kaya pakabaling Habiba sa isa Madina amiyakatid na sila naggusto Rasulullah alaihi salatu wasalam na awidiyan ng kuto paman na hadiah uli na pamamagayan o dato sa imda kabasa at lote man na paman na bangkaw mga bubaba tutig tanwa asbat na inibagay Rasul sallallahu alaihi wasallam ku Ali bin Abi Talib so sa timanon na so ikadwa na inibagay niyan sa iku Umar radhiyallahu anhu so ikatlo na giutuir kuno Rasul sallallahu alaihi wasallam na banyan din inibagay ku Bilal radhiyallahu anhu na karinaw to mga uripon wallah sa kabubay iron o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agi mo to na so Bilal na isad na pamanakwan
igir akawi dan yan ang kutuwa pa man na bangkaw na lagi sa sarandaan sa sabab sa kagiyupun apamumagayan si kunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niya panutula si kutendiyo umurian na di pagawidawidan o Bilal radhiyallahu anhu ang kutuwa pa man na mababa bangkaw. Inibigay rin nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada penang pa man na mapanututan na yang kaya pa man na kaya pakatugalin ng nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaya saksian waya makna niyan na langwan na pa man na miya kasima na gusto langwan na sumiyurat sa iku mga tutulan sa iku kaya pagintaw o nabitan mo Muhammad alaihi salatu wasallam gusto mga sakaba yang kaya pa man na Allah subhanahu wa ta'ala na ini tumanian kunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudian diyan so pramisian kunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niya talingma wikaduragun akapaka pagi ingin Rasulullah alaihi salatu wasallam gusto mga sakaba sa isa Madina sabab sa ayamanan niyan na miyatu ngiran rupiya-piya sa Islam pagampaganaya Islamic State uli nakapaging da Islam kang gobyerno Islam parintaan na Islam o pamanamiyakat pakatindig ang kuto paman na parintaan sa isa Madina na suwika duwaragun na miyataling masuk kaya tidawa sa Badr kaayaman na niyan na miyakang batalu so kakakapiri aguso paratiya al-iman wal kufr so mga tao sa Makkah ang mga musyrik na ayaman na niyan na aawi daniran so kakakapiri na so mga pagtaw Rasulullah alaihi salatu wasallam aulwa niran so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na awi daniran so paratiya sa ikwalla subhanahu wa ta'ala na miyakang betutungan siran sa isa emanan niyan na Madinah na takdir wallah subhanahu wa ta'ala yang kutuwa pama na kiyati dawa na piyaki saksian wallah sa ikunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam magusto mga sakabat akya tabangirun wallah sa miyakang gulalampan ko mga malaikat apa man piyanabangan niran sa mga Muslim na rakit sa ayamanan niyan na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapupangan niyan sa daa sa makadiog silan na piyakadiog silan wallah subhanahu wa ta'ala sabab sa ayabu kadaklo mga Muslim na 33 ang 10 atau ayama na niyan na disiram pa naman ko kumpleto sa armas, disiram pa naman ko kumpleto sa pamanak kuda. Ay mga pipia apa man na kabubayan ng mga batalo o makitidawa sang putoma sa akuda. Nagid nang kay mga kudatan wabugyan kayo pamanak unta. Na miyaw sariran ito si ukatidawa. Na aya kadaklan sang kutalabi talugatos amama na ayama na niyan na pilalakaw. Na sukman so mga Quraysh, ang mga kafir na sang gibuwag-buway ang mga niyan na labit lugatos akadakliran. Pwede pati niyo man ang talawta kapatigiran ang bidaan. Ugaid na inuto ayama na niyan na pilawayan sa mga kafir, sa mga tao sa Makkah, kaayam niya tay kiran na 70 kataw na ayap na miya biya kiran miya da kapikiran na 70 kataw na aya din ayaman na niyan na kadaklan sang putam yang nabubuno kiran na sudin sa mga uluan niran ande bay ni kalaan sa Somiatro rumininga sa ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi du Abu Jahal aguso Umayyah bin Khalaf so ayaman na niyan na ande bay ni kailayaw Bilal sa Umayyah bin Khalaf na matatawan-tawan na daap diyan kakagemiya malagwi sukwan ando ba ini mga pediyan kaya talawan so mga Quraysh na milalis sa Umayyah sa tigyan na dada nakapiyaw kawiyag-wigakan amay kabapan bakang panapagkailay sa Umayyah bin Khalaf ayama na niya na nakuyag-wigapan na kabangya ko niyo at tigyan man na miya manik so
Umayyah bin Khalaf sa iku pampang sa iku hubungan na may ito na tiyala lagi Bilal radiyallahu anhu na biyong busyan na ayam ananian na pinderapiin na pedang sa piyakasok po Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaw nadnutos wayam ananian na kaya rupatapos Umayyah kami iliniyam suwatayan na manguda ayam ananian na kaya puta irong sa ulo mga Muslim. Na ayaw ko din niya di matulog na waladi, hay wataku. Sama nuto, mga urip no Allah, na so kaya patayan yan ko Umayyah bin Khalaf, na at tiyabangan nun mga sakaba, na ayap man na ando ba ini, pada pamanami alwiru, piyakabayad wallah, subhanahu wa ta'ala, na sunso Abu Jahal, ulwan ng mga kapir na gumangin tabala ang gumarata yungar sa ikwayama na niyan na mga musrik sa Makkah. Lalayon din sa wayama na niyan na din yan di kang bubasay sa marata kung nabitano ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanaan niya na lima sa gito'y mala pamanakya pakasul o hamsa aba po nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iku agamaw Rasulullah alayhi salatu wassalam ang kuta kaya to kawin yan sa pamanatiyan na analima o Abu Jahal. Na sa manuto na niya kaunot ko kaya tidawa sa Badr so dua katawawata at ang tuwa mga kamudaan ay ngaranian na sumuads agu sumuawads magarisira no to ang mga kamudaan Allahu alam na yaman na niyan na suwi diran na dapat mirampay sa 10 ang 5 ragun 10 ang 3 ragun 10 ang 4 ragun wallahu ta'ala lebih mata ukwi diran na ayaman na niyan na ini isirang ko Abdurrahman ibn Auf sa tigiran na antay kumbutuan sa Abu Jahal. Tigo Abdurrahman bin Auf ay nung yung pagisaan so Abdurrahman bin Auf so Abu Jahal tigang kuta dua kata magari ay mo man ay nung tamisang kaya pa man kaya tidawa na anami mabuno sa Abu Jahal. Tigo Abdurrahman ay nung yung pag-ita isang buno niyo. Na tigang kuta dua kata wata sabab ko kadakal ay ni satuian ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagudinyan di babasaan sa marata adi mga pipia. Ana tigum Abdurrahman bin Auf akauto tigay na di mumanda. Kapapantagan mabuas so Abu Jahal na ayaman na niyan na pupunanawag niyan so mga pagtaw niya sa kaswe kanu di kanu ketalawi di kanu sangko ku Muhammad di kanu tersangko ku mga Muslim na miyasan dalang ko tadua katawata ang mga kaudaan na pindirapiran na pedang sa iku kakukudayan ko kudayan na taman sa miyulog sa iku kudayan na Orian yan na miya patayran so Abu Jahal laknatullahi alay na miya burad siran sa iku nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umanisan na din yan ditero na miya patayakan so Abu Jahal na inilay Rasulullah alaihi salatu wasallam so mga padangiran na palayan masasalamputan itpas tanup man so tutulan sa iku kaya tabanaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam magusto mga Muslim sa Makkah. Amini pantaganan sa iku ikawaluragun at kaya tugalin kung nabitan mo Muhammad alaihi salatu wasallam. Ay maananin na ikawaluturagun at kaya tugalin niran sa Madina na ayap man o pamanay inibgay wallah subhanahu wa ta'ala sa iku nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukman suk kaya pakitabanan niya nun sa Makkah. Na sabab ro manguripon wallah na niya panutula sa 10 agudwang gibwa pa man mga sakabaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo pa man gumiubat sa Makkah nagyutoy peteron ada makatutanuda sa mga tao sa Makkah dasinan din makapangato na kagiya pa ma na katalawan sa mga tao sa Makkah na nasukadak lang kiran na sumiyulod si iku agama Islam. Yan na nang kupan si iku nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So man sudan yan na maparas. So nabitan mo Muhammad alaihi salatu wasallam naguswa agama Islam na miyalag bisirang. Na isap man na ayama na niyan na tutulanon. Kaaya ayama na niyan na pupuntarya ang tanong si iku tutulan na Bilal radiyallahu anhu na sang kuto pamanamasa
na sukya talinguma waktu waluhur na pihak pamanik o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subilal si sa Ka'bah si sa liyaw wa Ka'bah na ayamanan yan na miyagbang subilal radhiyallahu anhu sa pihak kalang kapian so tauhid pihak kalang kapian si isay damakka ada Tuhan asimpaan da atitua miyang adin da atitua pamanakir ko kabnar sa ko katutuhan ni arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa lagi si kung masa apa manadairan kaku asa maka apa manatanto margina kapagalwiran ko ingaran wallah kapagalwiran ko asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kaditerima anang kuto pama na mga musyrik ang mga tao sa Makkah kagyang kuto pamanamasan na gibu-gibuan na tao ayaw na niyan na lumalangag ko Bilal radiyallahu anhu na sa manuto na miyailayro sa mga tawa kapapadalman sa puso iran ko kasi nagukada at topor kakagya katawan iran na subilal na kagaigainaw pamana urisko ayaw mga naniyan na bisaya na miyailayra na ayaw mga naniyan na sa kanina miyakat kudang pulsang putaw pamana liyaw wa Kaaba adi niyan di pananawag sukala wallah subhanahu wa ta'ala. Isa ayaw mana niyan na din ayaw mana niyan na makatigro kagya mirampay subilal sang utaketero niyan sa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah pasaksi ang kuwad at tuhan na simbaan arwat wallah nagupsaksi ang kuwad mata-mata na su Muhammad na su wallah na miya kagiraw su jiwahiriya so jiwahiriya na ayaw mana niyan na wata Abu Bay o Abu Jahal. Pendapat ini manuto. Kaya so Abu Jahal na ulwan ng mga sisingit, ulwan ng mga sisig. Na miya kagirawa ebat ko umurakan. Ka ini puro kau Allah. So kapagaluyar ka. Ini puro kau Allah. So kapagaluyar ka. So kunutos sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na susambayang natiyari maami. Sa pasembayang kami ugay na dia mi kebubayaan so tao apia muno yan so ay makna niyan na kebubayaan nami gitu kun sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam di lang kun kebubayaan sa Muhammad kagi sa mga luksiran mga pagariran mga tungdiran nami atay si ukyati dawa sa Badr sabab sa siyama yan nami abuno sa Badr aswa budyan so man so Khalid bin Usaid isa pa na iya makna niyan na madengki. Ded na makna niyan na kalindungi, kakendungi sang puto pamanakateruyan. Si Khalid bin Usaid na emiyat teruyan na alhamdulillah so ama ako na danian maraot ang kaiyaw pamanagawi kagiya miyatay si ama yan kung salungan pan ada katabana sa ingdamakka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanagyo ito miya teruyan ugi na miya gislam sa manuto nasip man si Harith bin Hisham na ayam miya teruyan na hay miya sukarak watigyan miya sukarak watigyan tumupan ada nakuwa miya tay sadakupan kay layaku Bilal amya kapamanik sa puro Kaaba. Nah, mendapati ni manang takasiga bukada atupur ulaw-ulanan usaba di ko mga manusia ang anak dingka pakaatawon supedka dingka itu tupur supedka kakagi mau una ka sa ayam ananian na tamuk mau una ka sa geus mau una ka sa kapasang mau una ka sa ilmu nagina ni mga ibadatang kana mga tao ayam ananian na mga sisingit mga sisig sa mga puso iran nasa manuto na tumup na tigyan na daan ako amiyatay. Di sa bako bagyang kaya beleng-beleng ang kuwa milayakan subila la kagay na uripan nas kanini miya kapamaniksang kaya puro Kaaba. Adnay sakiran watai Abul As na ayap manamya teruyan nagiatigen na ibat ku Allah kamala iniya masa apaka mamasa asubisaya umbawa taanu jumah
na aya di makatitiar di sang kaiya pur akaabah. Ginan manguripun wallah subhanahu wa ta'ala ibalas wallah subhanahu wa ta'ala kung mga tao asumyulid ko agamanian na tiyaliharan niyan piyas wagaman wallah subhanahu wa ta'ala na inipanipatay niyan na kagi adaman na titwa uripan sa ikwa Islam da titwa uripan sa ikwa wallah subhanahu wa ta'ala kung manisa na ayaman na niyan na lagi-lagi din sa ikwa wallah na ayabu anda ba ini pagkauna na sadin sa malay kalak wallah nagusadin sa malay panaguntaman sa iku kapakat tipurun kasyapak wagamo wallah subhanahu wa ta'ala. So so Abu Sufyan na aya kapapantagada dato Iran sa Makkah sa manuto na so Abu Sufyan na karungaw Hind na panugangan na ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kagiyat so Ummu Habiba na miyag Islam na piyangar mo nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayam yatru Abu Sufyan na sa kampamanatigian na deden peterunakan ay sabu usay din natigin na peterunakan si sang utak kailan yan sa ayamanan yan na minitanggas ay sukuan agama kasimba sa barahala kapanakuto na ayam niya ka gangkong na swagama wallah subhanahu wa ta'ala na tigin na din na peteruk na ayam ano to na so Abu Sufyan na miyag Islam miya panutuntan mo si ko miya mo na akyap ayam na niya na so kaya sipatan yan sa din na baka ato mga tao sa Makkah kapakaumad sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayan anda ba ini di sila din pakato na inunaan niyan din sa biyalakian suway makna niyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niyag Islam sa kanya. Supman suway makna niyan na nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niyabalwi din sa kanyan masusuat din mamakinig sa ikuswaraw Bilal radiyallahu anhu. Sa ikuswara niyan sa kapapagbangyan na sumambuso Bilal na miyabalwidan dinan di kapagbang sa ikuhadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikutandayo umur unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay pakaratong sa ginawa nagwani at tarimaan wallah subhanahu wa ta'ala sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kagiyamataling umas waktu asambayang na tuminindig sa Bilal sa miyagbang kung mga manusia sa manuto na minikubur lalantang sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat din kini sampai suara Bilal radhiyallahu anhu ku asyhadu anna Muhammadan Rasulullah besaksiang kuwa mata-mataan asu Muhammad na sumu Allah. Nah, so kini sampai niya nun na ayamanan niyan sang kuto pa mana di niya nun di kipananawagan nakiagitan sa Bilal radiyallahu anhu inutugkag ti na rata ginawa di kihiso kanapasyan sa pamana kapapakagro tiyan